Hi guys! Mabuhay sa inyo lahat and welcome back to our channel. It's more fun in the kitchen. My name is Mama Shirley. Ngayong araw na ito, gagawa tayo ng homemade taho. Ang eksaktong measurement nito ay makikita sa description box. First, pwede ito combine the cornstarch, gelatin at ang konting soy milk. Haluin ito. Then add the remaining soy milk. Kung gusto niyo malaman kung paano gumawa ng soy milk, please click the link in description box. Over medium heat, bring this to boil. Huwag natin ito kalimutan na haluin para ito'y maiwasan na manikit sa pan. Ilagay ito sa bowl at tanggalin ang extra bubbles. Takpan ito na malinis sa towel. Hayaan natin ito mamuo or mag-set sa room temperature. At habang ito ay hinihintay natin, gagawa tayo ng Arnibal at ang Sago. Ang ratio natin sa asukal at ng tubig ay 1:1. Lagyan ito ng pandan leaves kung wala kayong vanilla essence. Pakuluan ito hanggang sa lumambot ng bahagya ang Arnibal. Sa sago naman, magpakulo tayo ng tubig at ilagay dito ang sago. Boil this for 15 to 20 minutes or hanggang sa mag-transparent na mga ito. Drain the water at maglagay tayo dito ng konting Arnibal para maiwasan itong manikit. Salain natin ang Arnibal. And now, let's assemble the taho. Mas masarap talaga kung alternate natin ilalagay ang taho, sago, at ang Arnibal.